Jack and Boy! What's up mga ka-Jack and Boy? It's your boy Boy with another vlog. Alam ko na alam nyo naman kung anong gagawin natin ngayon kasi kitang-kita naman sa title natin. Kung ano yung kakainin natin, kung ano yung i-challenge natin, and kung ilang minutes ang gagawin natin. Mostly siguro sa nanonood ngayon, alam na alam kung ano yung Angel's Burger. Siguradong alam na alam nyo yan, except lang sa mga international viewers natin dyan, kung meron man. Hi guys! What's up? And syempre sa mga hindi kumakain sa kahit saan-saan lang, yung tipong kinakain lang ng mga burger is yung mga Big Mac, mga Whopper, yung mga sa Jollibee, yung mga sa fast food, yung mga In-N-Out Burger na sana magkaroon na rin sa Pilipinas kasi excited na akong matikman yun. Uy, pag ganun ba yun? Naku-curious kasi ako sa lasa nun eh. Ano bang lasa nung In-N-Out Burger? 12 seconds later. Moments later. So ito mga ka-Jack and Boy, sa mga hindi nakakaalam kung ano ba yung Angel's Burger, ayan, ito ang tinatawag nilang burger ng bayan, ang tinatawag nila na unang kagat, tinapay lahat. Pinapakilala ko sa inyo ang Angel's Burger. Dun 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 dun, paparapapap. Bakit ako nagpaparapapap? Bak daw pala yun. So ayan ang Angel's Burger, ayan no, kitang-kita nyo naman, mas malaki pa ang tinapay sa packs. So ito yung laman ng Angel's Burger na ating kakainin ngayon. Ayan, ayaw mabuksan. Kasi mga ilang oras na to eh. Yung mga masarap kainin sa mga biyahe. Dumikit na yung buns sa ano. So ayan, ito yung kanyang buns. Ayan. Ang in-order ko is cheeseburger. Tapos pinalagyan ko pa siya ng extra cheese para bongga, diba? Kasi cheese lover ako. Kaya yan, meron siyang cheese sa taas. Tapos kung makikita niya sa baba. So ito yung kanyang, wait lang, pakita natin kanyang malupit na patty. Ayan. So ayan. Cute, diba? Ayan, meron pa cheese sa baba, hindi makita masyado kasi kasing kulay nga yung ano, patty. Ay, kasing kulay nga yung buns, ayan. So, ayan. Basta tayo may to, cheese to. Hindi to buns, cheese yan, ha. Pero ewan ko, may something sa Angel's Burger na hinahanap-hanap ko. Sobrang addict kasi ako sa Angel's Burger talaga. Mas pipiling ko pa nga minsan yung Angel's Burger kaysa sa burger ng Jollibee, burger ng McDo. Ewan ko bakit. Mayroon siyang something na hinahanap-hanap ko. Alam mo yung feeling na kapag dumaan ka sa stall, isang stall ng Angel's Burger, yung parang yung pag naamoy mo, parang tinatawag ka niya na, kain ka na dito, mag-take out ka na, tikman mo ang burger ng bayan. Pero sobrang sarap ng amoy. Para mabubusog ka na talaga sa amoy, kung pwede lang, ganyan-ganyan. Susubukan ko tong 10 Angel's Cheeseburgers in 5 minutes. Ayun. Ayun, in 5 minutes dapat ano talaga panindigan ko yung 5 minutes na to. Mukha siyang madali na mukha siyang mahirap kasi natuto na ako sa mga challenges ko dati. Pero yung sa spaghetti challenge ko ng Jollibee, muntik na talaga yun. As in, sobrang seconds na lang yun eh. Pero bala ko kasi sana is 10 minutes pero parang sobrang tagal naman ng 10 minutes kasi feel ko talaga na mauubos ko to pero hindi lang sure sa 5 minutes pero syempre dahil sinabi ko 5 minutes paninindigan ko ang 5 minutes na to. Sana hindi ko lang din sure kung meron ng mga nag-challenge ng Angel's Burger kasi more on In-N-Out Burger yung mga challenge nila, mga Whopper and McDo cheeseburgers in 10 minutes yung mga ganun na challenge. Wala pa talaga ako napanood na medyo budget friendly na challenge so ito subukan natin tong 10 tipid. 10 basta yun. Tatry natin tong budget-friendly or yung cheap cheeseburgers ng Angel's Burger. Bakit nasabi ko siyang budget-friendly or cheap? So, bago ko i-promote ang Angel's Burger, sa Angel's Burger, baka naman tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Angel's Burger! Angel's Burger! Tuk-tuk-tuk-tuk-tuk! Mura na nga yung burger nila. Gusto pa ma-sponsor din. So, ang Angel's Burger, meron silang mga buy one, take one. Meron silang buy one, take one na burger. Yung hindi siya cheeseburger. Tapos, meron din silang footlong, ayun. Meron din silang footlong, tapos meron din silang mga buy one, take one na hotdog, ayun. Kung mahilig kayo sa mga hotdog na mahaba yata o maninipis. Ayun, hindi ko pa na-try yung cheesy hotdog nila. Ang na-try ko pa lang sa kanila na favorite ko talaga is yung kanilang footlong. Tapos papahalo ko yun sa gitna. Tapos Gusto ko lang mag-suggest kung yung footlong yung order nyo, pwede nyo palagyan ng mga cheese, ng mga extra bacon, extra egg, ayun. Lalaban yung combination na yun sa mga medyo mamahalin na mga sandwiches dyan outside there. Ayun, outside there. Wow, English. So, ang presyo nitong cheeseburger is nasa 36 pesos and buy one take one na yun. So, kapag bumili ka ng isa, meron kang plus one. Ayun yung ibig sabihin ng buy one take one. Woo! Simulan na natin tong challenge na to in 3. Pero, talitang, hindi ko pa, nasa, ulitin ko pala po yung challenge na to. Tatry kong talagang humble eh, no? Tatry. So, susubukan kong ubusin yung 10 cheeseburgers ng Angel's Burger within 5 minutes. Within 5 minutes! Ganun dapat eh. So, yun. Susubukan natin ubusin yung 10 cheeseburger within 5 minutes. Na nakailang minutes na ako sa kakasalita. Hindi ko pa nasisimulan yung challenge and lalong lumumig. Eh, yan. Ang tigas na yan. So, ito mga kajakin po, i-ready ko lang din yung timer ko na yan. 5 minutes. So, kung titignan nyo, medyo mahirap din and medyo challenge din siya. Kasi kailangan kong umubos ng... Kung 5 minutes, kailangan ko bubos ng burger within 30 seconds. So, sa 1 minute, may 60 seconds. So, ang gagawin ko is kailangan makakain ako ng dalawang burger within 60 seconds, which is 1 minute. So, dalawang burger ng 1 minute. Tapos, ayun, para magawa ko yung 5 minutes. So, yun, nagmamata ko dito na hindi ko, ayan na naman, ano pinagsasabi? Parang galing kong mag-calculate. Pero itong challenge to is for sure na walang-wala kay na Matt Stone. Baka 1 minute lang kay Matt Stone ito or sa yung mga ibang sikat na nagsispeed, speed eating challenge. Ayun. Sobrang idol ko sila. Hindi ko alam kung meron ba silang sawa sa channel na kumakain ng ganyan. So, kasi pagkalunok, ang bilis! Tapos, sobrang idol, sobrang grabe. Napaka-ibang level nila. Sobrang wow. So, pag stinart ko ng kainin to, ayun, yung video is... Dapat walang cuts. Mapapansin naman yung biglang mawawala yung parang kumakagat. Nandito na agad yung mukha, diba? Yung mga ganung cuts. So, bawal yung mga yun. So, para mapatunayan na walang pandaraya. Pwede pa naman siguro yung fast forward kasi makikita naman na... Kasi, kita ko nyo, bumibilis lang naman yung ano, diba? So, yun, pwede naman siguro. Pero ito naman siguro kasi dahil 5 minutes lang, hindi ko na siya ipa-fast forward. Siguro kung yung 10 minutes kasi medyo matagal yun. Baka nakagayin na kayo dyan, no? Tagal na ba niya maubos to? Tagal? Ang tagal naman ng 10 minutes. Tapos, syempre, ito, meron tayong patubig. Ayan, pwedeng tubig, syempre. Baka hindi na ako umabot ng 5 minutes kung walang tubig. Sa mga gusto rin gumawa ng challenge to, go lang. Kailangan din natin, syempre, i-promote yung mga, ayan, yung mga budget-friendly na mukbang. Yung basta swak sa budget, di ba? Ang laking bagay ng busog ka na. Mura pa. Pangatlong 3-2-1 ko na to, no? So, ito, start ko na talaga, mga kadyakin po. In 3, 2, 1. Kainan na! Ay, ano ba maganda? Manganta na, kapapangan yun eh. Ano ba kasi yun? So tayo, simulan na nga natin sa challenge na to. 5 minutes starts. Now. 5 minutes starts. Now. Laki ng tinapay! Grabe! Damn it. Salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagaywang. Wala nang masabi. Ayun na, nganga na lang. Problema din kasi mga kajarampoy is yun nga, nagmerienda pa ako and kaya medyo busog-busog pa ako. Pero sayang naman kasi kanina nabili ko na itong Angel's Burger. So yun, mga reasons eh, no? Yan yung mga nangyayari kapag natalo eh. Kailangan mag-isip ng madaming reasons, syempre. Talo man sa challenge, panalo naman sa mga rason. Pero seriously mga kajarampoy, mas mahirap tong challenge ito kaysa doon sa family pan na spaghetti. Kasi kahit sabihin mong maliit lang yung pati niya, tignan nyo naman kung gaano kakapal yung buns niya. Hindi na kung gano'ng kakapal yung buns niya. Grabe. Ang nangyayari kanina sa akin is, bawat kagat ko yung tinapay, talagang kuwagay na... Hindi ko alam kung kapapangan term yun, yung nabubulunan. Ang mahirap dito is yun nga, parang sinabi ko na, parang kumakain ka ng 10 tinapay. Kasi hindi, mas madali pa nga yung sa ano, tasty eh, kasi manipis lang, di ba? Kasi parang sinabi mo na dalawa to, 1, 2. So, bali 20 lahat yun. Eh, ang dami nun. 20. Parang ilang taste, parang sinabi mo na benting, ano yun, tasting maliliit. Ayun, ang dami nang iniisip na rason, no? Kaya lang ako maisip na rason, umupuan ko kasi yata, hirap kasi ako bumelo kanina eh. Tapos, pero yung kanina di ko na nga nalalasahan yung pating at saka yung sandwich. Kasi dinadaan ko na lang sa tubig. Parang tubig na lang yung kinakain ko kanina. Kasi kung wala yung tubig talaga kanina, para kasi tubig is nagpapadolo siya ngayon. Parang mararap siya. Kumagayin. Actually, hindi naman talaga challenge to mga kajahin po eh. Ano lang talaga to eh. Gusto ko lang kayong... wala lang. Gusto ko lang kayo pasahin kahit hindi ko alam kung napapasaya ko kayo sa mga pagdadahilan kong to. Napapressure ako eh. Napapressure ako sa oras. Nakikita ko yung oras eh. Grabe, bilis. Kala mo yung 5 minutes is 5 seconds lang. Ganun ka. Wow! So, yung mga kadyari po, tanggap ko naman na bigo tayo ngayon. So, yung pang ilang bigo na to, challenge pa ng challenge. Bigo naman. Pero yun nga, may kasabihan sa buhay na try and try until you succeed. Alam niyo kung gaano kabilis yung timer kanina? Parang yung timer na yun is yung kung gaano yung oras na binibigay niya sa'yo eh. Ganun lang kabilis. Grabe. Aray. Pero yung mga ka-Jockey Boy, kung meron kayong mga challenges dyan, mga food challenges na medyo madali, tapos yung kaya ng 10 minutes, ayun, i-comment down below nyo lang din yun. Basta yun, yung kaya ng 10, yung feel nyo na kaya ng 10 minutes na mukhang kakayanin ko, yun, para maging successful naman tayo sa next challenge natin, di ba? Sana ay natuwa pa rin kayo sa video ko, kahit yun nga, nag-failed. And yun nga, sana na-inspire kayo sa mga words of wisdom ko, kung meron man. Puro na lang, puro pagrarasan lang or puro dahilan lang. So yun, hanggang dito na lang siguro ito mga ka-Jockey Boy. Please don't forget to like, comment, and subscribe. I-ring nyo na rin yung notification bell sa aking channel para maging updated pa kayo sa mga padating ko pang videos. Maraming salamat. Hanggang sa muli.